Maayong aga sa lahat. Maayong aga, Misty. Nag-spray na naman sila doon. Roxy! Nag-spray na naman sila mga loves sa kanilang apulan. At ako naman, i-cut ko i-trim ko lang yung kahoy niyan. Itkunin natin yung mga sanga-sanga na nasa baba. Kasi kapag mag-ulan, so pangit tingnan. And also, meron akong plano, mga darling. Oy, dyan din. No? So, mister, good morning. Morning. Ma-inhale ko yung mga chemical, mga loves. Na-inhale ko yung chemical nila. So, tara, magkatayo ta. Yung chemical ba na in-spray nila ba? Sobrang strong. Yung ating grill ay, yun yung grill ni Inday Marian. So, pwede dito mag-upo-upo, mag-grill, magsugbag, shrimp, and then with salad, diba? Dito tayo mga loves. Bakit andyan kayo? Nakakatuwa naman kayo. Bakit humangad kayo sa langit? Aroy, ako. Gagamitin po natin ito sa ating pagtanim ng sitaw. So makikita ninyo doon mamaya mga labs. Ang ibon po kasi is maghilig magkaskas or maglukat dyan or magkalkal dyan, hanapin yung mga liso, no? So, every time na walang ganyan yung mga nilalagyan kong liso, and also, timaan na ba, parang marker na din na dyan ko nilagay, yun, dalawa yung rason kung bakit merong ganyan. At saka ang ibon, parang takot sila sa mga aking mga marker, mga labs, hindi nila kayang kaskasin or kalkalin yung lugar na yan. The same thing last year, okay naman yung pangatubo ng ating sitaw. Dahil konti lang yung ating garden at maliit, no, hindi siya sobrang kalakihan po mga darling. Ang nangyari po, malapit-lapit po yung ating pagtanim, hindi malayo sa isa't isa. Kasi nga, ang ating area is konti lang. So, ngayon, okay naman siya. Lagyan lang niyo ng fertilizer at saka talagang alagaan. Maganda naman yung tubo nila. So, yun, nakikita niyo naman, hindi sila kalayuan sa isa't isa, no? Magkadikit po sila kasi best friend po yan sila mga darling. Dapat, 3 linya po ito mga loves. Meron po dapat malapit sa fence natin yun sa ating koral. Kaso, hindi ko na siya nilalagyan dahil po, dapat meron akong dadaanan dyan sa kabila. Kasi po, kapag malaki na yung ating sitaw, ako yung mahihirapan. So, kailangan may daanan ako dyan na side sa my fence area, no? Mag-isip-isip muna ako mga loves kasi itong talong gusto ko talaga ng talong. Kaso talaga ang ating garden is hindi kalakihan. So yun, naisip ko baka dagdagan ko din yan. At dahil yung mga naputol nating kahoy, mga sanga, no, at sayang naman itatapon, magagamit ko pa yung ibang sanga. So yun, ang ginagawa ko, kinuhanan ko sila ng dahon kasi magagamit ko yan sa ating sitaw. Yung ipakatay natin sitaw, no, and then ipapunta doon sa kagapangan talaga niya kasi nga 3 linya yung sa kabila, 2 linya yung sa kabila. So kaya magagamit ko ito mga loves, no? Kasi po ang dito sa Amerika puro na lang tayo bili, pati pang mga stick na pang garden bibilhin mga darling. At alam nyo ba ang mahal-mahal na mga stick dito, no? So sabi ko sarili ko dapat magbinukid tayo style like sa Pilipinas, no? Ang ginagawa is i-save yung mga kahoy para naman magamit. At pagkatapos ko ditong nagtrabaho sa labas mga loves, mga nasa 1 o'clock, bumalik ako sa loob ng bahay kasi gustong matulog. Ganyan yung prinsesa, matulog muna, no? Kasi paminsan-minsan lang ako mag-nap time sa hapon talaga, pero this time talagang pagod na pagod ako. So pagkatapos yan, may energy na naman ako, bumangon ako at nagluto.
Pagkatapos niyan, ito naglilinis sa floor kasi ganyan si Inday Miriano kapag makapagtulog ng hapon mga loves or makapagpahinga sa hapon talaga ang energy ni Mirian bumalik. So kayo yun ang ginagawa, naglilinis sa floor at yun pati si Tami natulaling kasi nga gabi na paggabi na. And then sabi ko maglalaban na naman ako pagkatapos nito kasi sayang naman yung energy ni Inday Mirian. Salamat pala sa inyong panunood ha. And then yun maglaba ako and then pagkatapos mag-edit sa video. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo next time. Bye! So ngayon, aalis tayo ng bahay mga loves. Nagpa-appointment yung asawa ko. So tara, samahan nyo kami. And then, naano pa ako dito kasi muntikan na ako madisgrasya. Muntikan ko na mabunggo ang asawa ko. You go first. Kung bakit pinagawa niya itong appointment, itong dalawang sasakyan. Pwede naman siya lang or ito lang muna. Huwag muna yung white. Kaloka talaga itong asawa ko talaga. I don't know. Naku talagang. Luckily, I stopped. I almost hit him. Oh my God. I'm telling you, itong asawa ko, for some reason, he is just, oh my God. Yung brake ko. Oh my goodness. I can't even follow him. It pissed me off. Bantay lang yung kapag abot doon ba. He stopped suddenly. Oh my goodness. That scares me mga loves. Si Tami ba parang ano. Pati ibon. Mag-stop siya sa mga ibon. Nako. Hanggang madisgrasya amin. Dalawa pang sasakyan namin madaot. Masira dahil sa kanyang kalukuhan. Ay, masiraan ako ng bait nito yung asawa ko. So yun mga loves, siya yung puti. Sinusundan ko lang. Nagpalayo na ako sa kanya. Hindi na ako lumalapit kasi nga baka mag-stop na naman ito. Baka may squirrel na naman tatakbo and then mag-stop suddenly. Kaluka talaga. Hit this car because you're stuck over there. You see a little chipmunk? I don't He just stopped in front of me. He wasn't going to move. And then Did you see him go? Because I couldn't see him. You stop really fast, and then oh my God, the tire is squeaking because I brake, and then the brake still keep going. I said, I press it twice. Oh my goodness, you're gonna have an accident for the both cars because you for a little tiny thing you have to stop. They're not stupid. He's still alive. He is stupid. He stopped in front and he just like froze. He's stupid. He froze right there. He's not stupid. Didn't move one way or another. So when I stopped, I couldn't see him anymore because he was so close to the car. So then I go really slow to go and figure hopefully he'll move. Yeah. But I couldn't see him. I figured maybe you'd see him run out from one side or the other. So I noticed. I didn't feel a bump. I think this is a different owner because they have uniform now. Tapos na yung ito. Tapos na itong sasakyan na ito. So hintayin ko lang si Mister. Kasi kawawa naman Matagal kasi yung oil change. And hala, pinatay niya yung sasakyan. Matagal kasi yung oil change, so kaya yun. He's right here. Pick up a sliced pizza on the way home? I don't want. I eat a lot of freaking rice. Do you really? Yes, that's a lot of rice I eat. Seriously. That's why guys, if you are love eating, Tami is the guy that you go with. So he will buy a lot of food for you. So if you love eating, si Tami yung dapat kasama. Kasi talagang kung ano yung hihingin mo, ibigay. Buti na lang ako, hindi ako yung parang, ay, can you get this? Oh, expensive stuff. I wanna try. I'm not like that. So, he's so lucky. He is lucky. Oh my God. Ako yung asawa niya, kasi talagang very opposite yung personality namin. At siya is pahigasto, ibibigay ako naman parang limit, parang ako gusto ko save. Siya naman marunong din ito mag-save mga loves, kaso talaga kung ano ibibigay ng mga mahal niya sa buhay, anong hihingin, ibibigay talaga. So you're so lucky. I'm
ugly, hon. So, Hon, you are not. Knock it off already. look, I'm ugly. Don't look at me, hon. And that car will oil change easy. This car's will oil Hon, change don't harder. look at me. I have a lot of gray hair too. Oh, Don't look at me. Yeah, like I don't have none. Sakit na hindi na ako pwedeng makaupo ng ganito ng matagal. Kasi talagang ang mga ano ko masakit. I think I need more exercise, mga loves, kasi nag-iba na talaga yung katayuan ng buhay ko ngayon. Sobrang masalimuot. At so yun, nandito na kami sa bahay, mga loves. Ang una kong gawain pagkatapos is itong ating kamatis, kasi parang maganda naman yung panahon at ulan din ng ulan, so hindi ito mamamatay, hindi mainit. At ito din, kalkal tayo ng kalkal kasi dito ko itatanim yung mga kamatis, mga loves, kasi kailangan na natin itong itanim. 1 week na itong na-order ko, or nabili kong kamatis, pero wala. Sa tingin ko napaaga ang pagtanim ko ng mga vegetables ngayong taon. Kasi nanonood ako sa aking mga old videos no last year. Parang June or July man ata ako nag-start nagtanim. Pero ito napaaga talaga, mga loves. Maganda naman kasi yung panahon. And then this week lang talaga ulan siya ng ulan. Maganda din pala lagyan ng uhot ang ating mga garden, no? So ito yung old na itatapon na namin na microwave. And yung ibon, mga loves, nagdala-dala ng mga dyan, nagama ng nest ba ng bahay nila, itlogan. So, bago sila makapangitlog, and then kunin namin ito, itapon. So, yun. Lagyan ng tape, kasi kawawa naman sila. Building sila ng building. Pagkatapos niyan, itatapon namin ito. So, kaya yun. They're so upset. They're gonna be upset. They're gonna be so upset. Birdhouse again, seriously. Bibili na naman daw siya ng birdhouse. And they can find a place to put nest, okay? Why we have to spend money? We spend money for their food already. Ito na, mga loves, nagawa na tayo ng nilagay ko na yung mga planter natin, nalagyan na ng bulaklak. Doon din isa. Kailangan kong bumili ng isa para ilagay dito. Hindi pa ako dito naglilinis, kasi kailangan ko pang, bago ko siya i-arrange, kailangan kong mag-protekta. Hindi ako makapag-protekta kapag ulan ng ulan. So, bago natin i-end ang ating video, mga darling, ito yung dalawang ibon. Kawawa talaga yung ibon, mga loves, kasi pabalik-balik sila doon. Nagtataka kung anong pinagagawa namin sa mga yung nag-start sila ng building ng kanilang bahay. Sorry, mga ibon. Kita-kits sa next time. Bye.